itsura pa lang guys, katakam-takam na, di ba? Ang ganda ng itsura niya. Yan ang aking napakasimple at napakabilis na stir-fry veggies with chicken breast and sausage a la Jeng.
veggies umaapoy-apoy pag ginaganyan-ganyan ko yung pan. Yan. Haluin lang natin para kumapit yung lasa ng ating chicken, yung ating oyster sauce dito sa inad nating veggies. Hindi ko na siya tatakpan, guys. Hayaan ko lang siya mga 4 to 5 minutes and then yan, pwede na yung ating stir fry veggies. Ayan. Nakapainit na pala ako ng may isang piraso pa kami ng chicken sa terno nito. Once in a while hinahalo para hindi siya masunog. Masarap sa veggies kasi yung yung crunchy hindi yung lata. Hindi naman yung sobrang raw siya, diba? Hindi na naman masyadong maganda yun. Kailangan mo lang, sakto lang. Meron siyang celery, bell pepper, cauliflower, carrots. Yun lang yung available kung veggies sa fridge namin kasi guys. Kaya yan. Kailangan ma-discarte pa rin. And kailangan healthy pa rin. Haluin natin ulit. Kunti na lang po guys. Sandali na lang mga with chicken breast and sausage. Thank you for watching. Don't forget to subscribe Jen Kitchen's vlog. And don't forget to like, share, and comment. And click the notification bell button for more updates for our next one. Guys, transfer ko sa serving plate.